Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan pa naman kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, huwag ka tumingin. Hindi nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Uy, bear, huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan. Okay na. Okay na, okay na. My turn. Okay. Okay. Yes, yes. Topic. Oh, Okay na ako. here you go. Hindi. Save, save. Let's save, save. Safe. A few inches later. Ito na lang. Ito na una eh.
Hip na? Ay nako, ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear. Huwag na ba magalit? Hindi ka lasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinusumpinan mo ko dito. Flashback. Saan pa na ng gummy bear, bay? Hindi ba maalat? Ha? Hindi maalat? Ay, medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin sa bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3. Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question.
Single ka. Course, wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun man? So sino ang nag-first move? Ako. Daw! Ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako ha. Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kimchi Chino! Opa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2? how do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. So, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No? At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the... Grabe ang love triangle! Mara- Grabe ang love triangle! Sorry, kailan po ulit? April... Since 24? Kasi we have to be completed. Marachino. 24? Always ko naman kayo pinapray. Marachino. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Bye, lahat na lang, bye. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung kick-off natin. Nasabi mo na. Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung... Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Na naman. Hindi pa... Hindi doon. Parang... Ano ba sinabi niya? Ano naman? Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may lang. wala. Mara. Kami. It's okay. It's not offensive. Napaka Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para Hindi namang... pwede sa... Akala lagi joke. nagtatawanan. Mara. Sorry pero not to compare Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi ikaw itinatawa niya, dude, hindi. Hindi kasi, dude, Kuna naman, ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Alam, nakakatawa sa sinabi ko, dude. Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang Wala. ataking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano nang nangyayari? Parang sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying, part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't... do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba tayo? Yes. Sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of Ako, bullying. kasi this is my personality. That's your personality and wala na kaming wala Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa lahat po ng mga nakatutok ngayon sa 90.7 Love Radio, kasama nyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jello. At ito po ang ating programa. Tuwing alas 9 hanggang alas 12 ng gabi ang Rocky Secret Files with Titan Jello.
At syempre, hindi magpapauli ang ating programang Top Secrets. Mga kabisyo, isang panibagong kwento na naman po ang mapapakinggan ninyo. Kwento na pwedeng kumurot sa inyong puso. Kwento na pwede nyong kapulutan ng aral. Mamaya po yan mga kabisyo at mapapakinggan po nating lahat yan sa aking pagbabalik. Kasama ko po ang ating Basa Princess na si DJ Rakitera. Pero bago ang lahat mga kabisyo, dahil Blessed Thursday po ang ating pinagsasamahan ngayon, mamimigay po ko ng 1,500 pesos ngayon. Handog po ng 90.7 Love Radio at ang ACS Charm Fabcon Purple Eternity. Kaya hindi ko na po papatagalin pa mga kabisyo. Ito na po ang maswerteng mag-uuwi ng 1,500 pesos sa ating Love Knows No Boundaries. Love knows no boundaries. Love knows no boundaries. Boundary time na! Para po sa ating maswerteng driver ngayon na nakatutok sa 90.7 Love Radio, congratulations po! Ngayong Thursday, congratulations po syempre sa nag-iisang si Aldwin Socorro. Isa po siyang in-drive driver na may plate number po na NJA8733. Ayan po, congratulations po sa inyo. Congratulations po dahil nanalo po kayo ng 1,500 pesos. Kaya po, punta lang po kayo dito sa aming himpilan para po maklaim nyo po ang 1,500 pesos ninyo. Muli, ako po pala si DJ Titangelo ng 90.7 Love Radio at ang handog ko pong awitin sa inyo is a beautiful song by Lola Amor, Raining in Manila. Metro's #1 Love Radio. Basic! Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2. How do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. So, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No? At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Grabe yung love triangle! Mara! Grabe na love triangle! Sorry, kailan po ulit? April 24? Kasi we have to be completely. Marachino. 24. Always ko naman kayo pinapray. Marachino. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Bye, lahat na lang bye. Marathon. Hala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung kick-off natin. Nasabi mo na. Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman! Na naman. Ano siya sinabi? Ano naman? Hindi pa... Hindi doon. Parang... Hindi. Ano ba sinabi niya? Ano naman? Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may laman. Wala. Mara. Kami. It's okay. It's not offensive. Napaka Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para Hindi namang... pwede sa... Akala lagi joke. Tatawanan. Mara. Sorry pero not to compare, Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi, hindi ikaw itinatawa niya, dude, hindi. Hindi kasi, dude, Diyos ko na naman, ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Ano, nakakatawa sa sinabi ko, dude.
Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang Wala. ataking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano nang nangyayari? Parang sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying, part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba Yes. sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of Ako, bullying. kasi this is my personality. That's your personality, and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh, and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all bigat ganging upon you. naman nung It's just that bullying. we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo lang ako dun sa caring side, lalo na kay Conyo Bicolano, kasi I've heard a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rakitera at saka ni Tight Angela. How sure? Bakit siya maninira May live? nagsend ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong with that? ginojoke mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the, problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka, yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng Hindi, madaling araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-usapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. Exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. that's bullying. Kasi gusto Hindi mo doon ng validation sumusobra eh. Broski, my alam mo God. ngayon lang kita nakita na galit. Hindi ma'am eh. Oo, Kasi oo. sumusobra na. Hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I I've guess always pwede been... lang Hindi, muna okay. pag-usapan. Okay, so obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Di sana kinonfront mo na lang or hoy, ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi that. kita kailangan ireklamo sa Because HR. it's not too like, much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. Kanino No, I don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din Kasi naman ako mama, if may mali po Okay talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka, bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yung nireklamo ko No, you were kanina. you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo. Parang deserve. That's So ano ba, because akala ko ba ako na yun. pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo, family. So, we have differences, obviously. And eventually, what we're really doing is, we want to protect this pack. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung border. I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko di kasi may ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle Yes, yun. kasi Sinasabi niya sa akin yun. ayoko ngang isipin mo na, ito na naman si mamata niya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Eh, bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa?
Like, hindi ba tayo pwede magkaroon ng personal conversation? So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priorities. ito na nga, ito na, maghintay ka, it's a prank! I am so sorry, guys! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry, everyone! I am so sorry! Sorry po! Sorry! Sorry! Pero talaga sinabi ko. Hindi ko Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang nawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pa naman. Kasi ito si Jerry, pindot pa ng pindot dito eh. Nakakaiyak. Sorry po! Protective ako kay Broski kasi kanina nung si Broski. Kaya sumasagot ako. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo ng video na ito. At mag-comment ka na rin, Kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako.
Ay, sige, tama. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babarilin ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo Bato, bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yes, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Ay! Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka, yan. Ah! Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sakit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, that, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So, alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng tita Max mo? Oo. So, dito kita babarilin. So, ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan?
aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Secret Files. With Titan Jello, Rockies Secret Files. Secret Files. Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files with Jello. Naging kabit ako ng pulis. Hi DJ Rocky at DJ Jello. Lagi akong nakasuporta sa programa ninyo. At sa pagkakataong ito, parang gusto ko ring magbahagi ng sarili kong kwento na makapagpapagaan ng bigat na daladala ko. Itago niyo ako sa pangalang M. Single mother of 2. At ito, ang aking secret files. Kasal ako sa tatay ng panganay ko. 2016, nung naghiwalay kami. Hindi ko na kasi kinaya yung pagiging seloso, lasinggero, at batugan niya. Ako ang nagtatrabaho para mabuhay ang anak namin. Tapos, uuwi ako at madadatnan kong wala siya sa bahay. Nasaan siya? Nasa inuman. Kaya ayun, napagod ako. Then year 2017. Nagkabalikan kami ng masasabi kong first love ko. Itago natin siya sa pangalang HJ. All these years, kahit na nagkaroon ako ng asawa, hindi siya nawala sa isip at puso ko. 4th year high school ako noon nang maging boyfriend ko siya. Nawalan kami ng communication at wala talaga kaming formal breakup. At nung naghiwalay nga kami ng tatay ng anak ko, nagkaroon kami ng communication ni HJ. Kasi sabi daw ng mga kaibigan ko sa kanya, separada na ako. Nagkabalikan kami, DJ Rocky at DJ Jello. At masayang masaya ako. Hindi lang ako ang minahal niya, kundi pati na rin ang anak ko. Sobrang ang na-attach sa kanya ng anak ko.
Pero hindi pala totoo yung love is sweeter the second time around. Cause year 2019, naghiwalay kami ni HJ. Nang dahil sa napakababaw na dahilan. Wala raw akong kwentang girlfriend. Inaamin ko naman kasi busy ako that time. Assistant area manager ako. Nasa iba't ibang lugar ako. To the point na nawalan ako ng time sa kanya. DJ Rocky at DJ Jello, as a single mom, kailangan kong magtrabaho ng husto. Dahil ako lang ang bumubuhay sa anak ko noon. Sinubukan naman niya akong tulungan, pero ayokong ipaako kay HJ yung responsibilidad para sa anak ko. At ayokong dumating yung time na baka isumbat lang niya sa akin yun. Pero yun nga, hindi kami nag-work. At naghiwalay kami. Sobrang heartbroken ko noon kasi akala ko siya na ang bubuo sa nasira kong pamilya. Then year 2020 came. Naka-move on ako. That time, pandemya. Nawalan ako ng trabaho. Temporarily close yung kumpanyang pinapasukan ko. Umuwi ako sa probinsya namin at doon tumanggap ako ng manliligaw. Yes, DJ Rocky at DJ Jello. Kahit single mom ako, nagpapaligaw ako sa bahay dahil gusto kong makita ng anak ko yung manliligaw ko. At gusto ko siyang tanungin kung sino ang gusto niya, kung okay ba sa kanya. And in fairness naman, marami akong manliligaw. May pulis, may seaman, mga binata naman. Pero ni isa sa kanila wala akong sinagot, wala akong nagustuhan. Hanggang sa nakakilala ko ng isang lalaki na itago natin sa pangalang VJ. Isa siyang pulis. Kasal na siya. May 2 anak. Naging magkaibigan kami. Close na close kami. Lagi kaming nag-hangout. Lagi kaming nagkukwentuhan. Lagi kaming magka-chat. To the point na nilalabasan ko siya ng lahat ng hinanakit ko sa buhay. In short, naging shoulder to lean on ko siya that time. Ang gaan at ang saya niya kasama. At talagang napakagaling makisama nito ni VJ. Yung kahit kanino. Mabait talaga siya. Hanggang sa hindi ko namamalayan, DJ Rocky at DJ Jello, na nahulog na ako sa kanya. Pero never kong inopen up yun kasi nga, alam ko namang mali. Alam kong may asawa si VJ. May mga anak sila. Pero yun yung nararamdaman ko. Na mahal ko na siya. At nararamdaman ko rin ganun din siya sa akin. Hindi lang namin inaamin. Hanggang sa isang gabi, lumabas kami na 2 lang kami. Sobrang saya namin. Na para bang meron kaming sariling mundo. Hindi kami lasing, pero hindi na namin nakontrol
ang feelings namin sa isa't isa. Na umabot kami sa punto na hinalikan namin ang isa't isa. DJ Rocky at DJ Jello, kiss lang yun. Walang nangyari. Pero that time, ramdam ko sa sarili ko na kinikilig ako, na masaya ako. After that, hinatid niya ako sa bahay. Hindi namin pinag-usapan ang nangyari. Tuloy lang kami sa pagkikita namin. Hanggang sa hindi na namin napigilan ang mga sarili namin. One night, yung halikan, nasundan pa ng isang pangyayari na hindi na namin napigilan. Naulit ng naulit na may nangyayari sa amin. At ilang beses kaming nagkikita ng patago para lang mag-sex. Alam ko na maling-mali ako, na ang tanga-tanga ko. Kasi nga, may nangyayari sa amin ni VJ na alam kong pamilyadong tao na. Tapos hindi namin pinag-uusapan kung ano ba talaga kami. Hanggang sa hello, mic test. Eto na nga, napakagandang balita para sa inyong lahat. Pwede kayong manalo ng 500 pesos plus merchandise item mula sa Bingo Plus. Pabuenas! Ang kailangan nyo lang gawin ay antayin ang aking Facebook Live on Friday night para sa Bingo Plus. Pabuenas! Sagutin ang question of the week at ang may pinakamagandang sagot siya po mananalo ng 500 pesos plus merch items mula sa Bingo Plus. Huwag nyo lang pong kakalimutan na dapat kayo po ay nakatutok palagi sa Love Radio, nakalike, nakafollow kayo at bukod doon, bisitahin nyo po ang www.bingoplus.com at download nyo na ang Bingo Plus app today para kayo ay maging bingonaryo. So ano pang hinihintay ninyo? Aba, tutok lang kayo sa Love Radio, June 19, mark the date, Friday night para sa Bingo Plus. Pabuenas! Oh, EM. So, parang ilang beses na sila nakikita. Magandang gabi po, Ma'am Tonet.
Wala kang mic. Meron, sir. Okay na po. Magandang gabi po ulit sa lahat ng mga kabisyo na nakatutok po sa atin ngayong gabi na to. Mars, nito man. Oo, nakita ko gumanon yung leg mo. Sino yun? Hindi ko kilala yung mga ganun. Yung tooth mo, may dumangang chika, baby. Humaba yung leeg ni Titan. Baka bisita. Grabe, dude. Sabi ko talaga, ibang level talaga yung mga galawang Titan Jello. Janeline Katusalim. Mukhang matindi yung color mo kagabi, no? Ay, oo, dude. Grabe. Pumayag siya maging kabit, dude. Grabe, no? Asawa niya yun, tas naging kabit pa siya. Ha? Siya yung tunay na asawa, Oo, tas... oo. Tapos siya pa yung naging Hindi kabit. naman sila kasal, pero... Siya yung nauna na mabuntis. Oo. Grabe, no? Naghanap ka pa ng iba, nandito lang ako. Pero grabe. Ano? Grabe, no? Ay, dude, pagkatas ng call mo, just in case pala, PM mo na agad si Angel kapag ipapalagay mo siya sa Spotify. Para hindi na natin, para everyday, update na lang tayo ng update sa kanya. Ah, pwede daw yun? Hindi naman, parang kasi tinatanong niya palagi, ayan eh, tinatanong niya palagi like parang every week, parang ano nga yung ilalagay natin. So para at least pagkatas ng call, send mo na, parang ito, okay itong call na to. Okay, sige. Para hindi na tayo mag-monitor. Okay. Para pagpakaramdam mo, no? Oo. May, good evening. Good evening po sa lahat ng mga kabisyo natin. Advance Happy Independence Day po. Palayain nyo na yung mga tao sa buhay ninyo na sinaktan lang kayo. Mas mabuti nang mag-isa ka kaysa yung nasasaktan ka. Aray ko. Mga hugot yan. Wala, hugot lang. Ay, salamat talaga nakahinga na yung likod ko. Alam niyo ba mga kabisyo, napakaganda ng ating DJ Rakitera kanina. Hindi nyo na nakita, hindi na nagpakita ng outfit niya. Ngayon pa rin naman, maganda pa rin naman, pero ang ganda ng outfit niya rin kanina. Grabe, no? In fairness naman, kapag talagang naka-makeup ako, no? Parang iba yung tingin ko sa sarili ko. Dito, naka-makeup po wala. Talagang ganun na talaga. Sa akin. Makeup. Hindi, dude, nasa ilaw din. Kahit makeupan mo to, wala na to eh. Kasi masyado ka humble, dude. Hindi, Alam mo, ganun. kapag nandito ka dito ka nakapwesto, maliwanag ka din, ha? Ibig sabihin na dadahi sa ilaw yun. Mo, di ba, ang pogi mo daw sa suot mo, sabi ni Ko t-shirt lang to. Ayan po, maraming salamat po sa Sublime. Ano? Sublime. Hindi ko alam kung tama ba yung pronunciation ko. Nagalit sa akin yung nagbigay nito. Salamat po, oh. Ayan po, oh. Sublime. Sublime. Ayan. Yun. Ayan. Yun, no? Sabi ni Ma'am Tonet, kahit wala yung makeup, maganda yan. Totoo naman talaga. Raketera na yan, Diyos ko naman talaga. Tatawagin bang raketera yan, Diyos ko. Basic. Kailan pa ba yung memory sad? Basic. Di ba? Sabi dito pa, grabe naman foundation niya, parang multo. Kasi Sino? nga, ako daw. Hindi naman. Akala nyo lang po maganda, ano po siya. Pantay po yan sa personal. Maayos po. Masyado lang po kasi makapal yung ilaw na yan. Patay mo nga yung ilaw! In fairness, isa to sa mga makeup na parang ako yung gumawa pero proud ako. Oo. Kasi hindi siya yung... Natural. Oh, hindi, tsaka dude, kasi chamba rin ako mag-makeup dude eh. May time na parang akala ko maganda pero hindi siya maganda. Pero ito masasabi ko niya parang kahit hindi ako nag-retouch, okay siya. Kasi dude, hindi ko siya ma-perfect kapag nag-e-event tayo. Alam Totoo. Mo yung, yung ganitong base, siguro dahil mainit din tsaka pawisin ako. Pero ito, yung ganito, hindi ko siya na-achieve. Pag Ganda, nagsasabado tayo, pag nagsasabado tayo, talagang hulas talaga yung mukha ko. Ano, ang makeup niya, siguro kung ako i-rate ko, walang bias. 10 out of 10. Mukhang natural. Pasok sa, ano ba to? Skin tone ba tawag doon? Tawag ba yan? Tama ba ako doon? Oo. Hi! Titan Jello. Kung napakahaba ng leg, naging giraffe. Anong moreno yan sa personal si DJ Titan Jello? Kung alam nyo lang. Alam nyo,
malalaman niyo yung tunay na balat ng isang tao dun sa anak niya? Tanungin niyo. Sa akin. Kasi sa akin yung anak ko maputi eh. Di ba, dude? Oo, pati ni Enzo. Oo, maputi yung anak ko eh. Yun. Pag nagkaanak din ako, maputi sana. Oo, sana maputi. Sabi ni Mayo, 100/10. Sobrang ganda ni DJ Rocky kahit walang makeup. Totoo naman. Kailan pa ba yung memories yan? Basic. Thanks, May. Ano ka talaga. Uy, bibisita si May next week, ah. Hey, May! See you next week. Anong araw kami pupunta dito? Dude, send ko sa ito. Ewan ko lang kung may nagawa ka na dyan, pero send ko to. Sige, dude. Pambahin mo yan, dude. Baka mas malupit yan eh. Hindi. I-ano mo lang. I-check mo lang kung okay. Kinapi-paste ko lang, ah. Kati ng ano ko, ah. Yung ganda na ito. Mas maganda to, ah. Ba't sa'yo maganda yung bitaw ng ano, no? Siguro depende rin sa taong nagtatanong. Hindi nga, i-ano mo. Hindi doon kasi diba sabi nga kung sino yung ano. Wait, kinapi-paste mo ba? Oo. Siguro kilala niya na ako kung paano ako bumanat. Siguro ganun lang din kababo yun. Hindi yan. Maganda doon eh. Nabasa ko eh. Ito nga, masapan na lang. Para may konto na ito. Okay ka na dyan? Oo, dude. Oh, sige. Hindi ko lang din lahatin, no? Marami ng tanong. Ikaw na bahalang paikli o magpaano. Although, inisip ko nga okay lang din eh. Kasi, okay lang na parang kahit 3 minutes mo siya, 4 minutes eh. Tingin mo? Oo. Parang ano siya eh, recap naman talaga siya eh. I mean, ano siya eh, Sige. tanong. Tapos, may mga quotable quotes ka pa kasi, di ba? Yung parang, kunwari, ako, nagdadrive lang ako. Tapos kakapakinig ko lang. So, parang, ang dating sa akin, tinatanong mo ako. Hindi siya yung parang sender agad. Oo. Di ba? Di, pinapakinggan ko din yung mga nakaraan natin eh. Ako lang may kulang talaga eh. Wala ako. Makapagkulang ka naman Oo, sa'yo. dude. Pero, ano pa, mas ano pa natin. Para, marami pa eh. Marami pa tayo madidiscover eh. Oo, marami. Naniniwala naman ako doon. Pagdating ng panahon. Kaya mo palang kumanta ng ano, no? Senior citizen. Diba, Ay, nako. Ngayon pa po, wala pa pala. Alam mo, sa sobrang pagod ko ngayong araw na to, wala pa akong hugot na po. Ikaw pa naman ang pinakamasipag na nilalang sa posting. Hindi naman. Diba, sikip na sikip si ate mo, girl. Sino yun? Ako, sikip na sikip. Si Adi ba to? Si Adi to, no? Oo, di pa ba tayo Adi! Inom na! Adi, tonggay na natin to. Alam mo, si Adi Miguel, kasama ko yan na nagiinom sa poblasyon. Grabe, no? Adi. Grabe, no? Tapos, dude, meron pa kaming era na nag-QC kami. Siguro nainuman mo na din yun. Nakalimutan ko, saan tayo pumunta ng QC? Nag-bar tayo dun eh. Tapos, dude, alam mo, nag-uusap kami. Nakalagay sa mga t-shirt. Ay, pinag-usapan namin tungkol kay Lord. Tapos, habang uminom kami. Ganun, no? Yung parang si Lord, God is not a God of confusion. Ganon. Grabe, no? Oo, ganun level. Bakit nyo kainuman? Ano? Bakit nyo kainuman? Magkikisa Kristan ako paglabas ng club. Hindi, pero talagang... Amen. Hindi, may ganun lang. May ganung moment, dude. Pero, si ate mo, lumalaban pa ng inom. Tapos, di ba, ano yun sa bouncer? Basta meron ka pang inano dun sa waiter yata. Nakalimutan ko ni episode din, pero sa sobrang dami kasi, taina. Sobrang nakakaloka. Meron pa dude yung pinasunod ko sila ng inom sa, saan ba ako nun? Basta Makati to Makati lang naman yun.
Pinakawa ko yung sasakyan sa kanila. Tapos, hindi nila makita yung parking card ko. Ngayon, hinanap nila dun sa loob ng sasakyan. Tapos, napunta sila sa isang box. Yung box na yun, babalik ko na dun sa ex ko. Tapos dun, may na-brief pa sila nakita. May brief doon. Tapos sabi nila, parang minura kasi, ano ba yung may brief? Hindi! Minsan kasi nagbibrief ako pag wala na akong panty. Ayun, binantayan siya ng bawal siya sa banyo. Tapos sabi na, napakawalang iya, gano'n. Tapos, only to find out na, nadala ko yata yung card. Tanga ko talaga. Sobrang sabog. Grabe. Oo, ganun ka burara talaga. Grabe. Those were the days. Sayang. Miguel. Hindi tayo hindi tayo nagtagpo sa mga galong ira. Yari talaga. Aray ko. Oo, dude. Grabe siguro every night. Makakapag-inom tayo nila konyo. Naisip ko yung tipong walang palya. Ganun siguro yun. Siguro may break lang tayo. Siguro mga 2 days. Pero every night siguro, yan. Todo na to. Oo, Yari tinatodo to. talaga. Tapos parang nangangati ako kapag Sabado-Linggo. Sabi, shit, wala kaming gagawin. Kailangan ko ng inom. Tapos mag-aaya na ako niyan. Tapos minsan, tara, magdagat nga tayo. Tapos So, nabibitbit mo lagi si Konyo? Oh, si Konyo talaga. Parang nagulat ako sa kanya kasi bago pa siya noon. Tapos nabitbit siya sa La Union. Pero ang mga mabilis kausap kasi, yan, bukod kay Konyo, mga kabadminton ko. Yung mga nagstay nung gabi. Tapos si Ade din naman, paminsan. Pero hindi, busy yan kasi may time na busy siya eh. Ayun. Yung mga madadaling maaya. Tsaka lang talaga, yung parang, talaga, carefree, ganong level. No. Relax lang. Yung matutulog ka sa gas station, yung gano'n. Kasi nagpapahupa ka na lasing mo kasi hindi ka pwede pumasok ng bahay na lasing ka. Yari ka, Ganong level, dude. Tapos, alam mo, tapos na ako ng mga 4 a.m. Syempre, di ba, lasing ako nun. So, matutulog ako sa gasolinahan. Tapos, i-open ko lang ng onti yun. Tapos, pag dilat na mata ko, ay, alas 9. Ganun level. Danas ko yan. Oo, diba? Danas ko yan. Tapos tawag na naman, dami ng missed call sa akin ng nanay ko. Pulis nga kinutok ako. Kala na stroke daw. Nasa gilid ako ng 7-Eleven doon. Grabe, dude, no? Hindi mo na ginagawa yan. Wala na, mabait na tayo nilalaki. Nagba-Bible study tayo every Wednesday and Thursday eh. Hindi nga ako nakatin yan kasi may work eh. Magkasama kayo ni yung uncle. Kasi may relasyon kayo eh. Ano ba talaga relasyon niya? Malalim na. Kanina nga mag-isama kami yun, buong hapon. No? Alam mo kanina, pinagmamasan ko nga kayo, no? Grabe, no? Sinama niyo pa talaga si Mara sa relasyon niyo. Panggulo. Hanggang ginawa niyo pang para hindi masyado maging obvious yung relasyon niyo. Sa sobrang dikit nila, pinaghihinalaan na sila ni Uncle Dagol. Sinama pa nila si Mara Tony dun sa mga trip nila sa Kala mo naman talaga. Sinuportahan ako ni Uncle kanina. Saan? Nag-isa ko sa baba. Ayan. Sinuportahan niya ako. Saan ba to yung DZRH? Anong yun? Uy, kailan na mapapanood Hindi yun? ko nga alam eh. Kailan? Wala, kung ano naman sinabi ko dun, hiyang-hiya nga ako. Sabihin mo kung kailan para naman manood kami. Sige. Sabihin Alam mo, si Titan Jello, ayaw sabihin yung mga guesting para may tinataguan. Hindi, dinanong lang nala ako dun about Kilil Binsi, yung Oo. Pero, yun nga, masaya din. Ano yan? Anong ang pangalan? Ano ba ito? Scene Zone. Yeah. Scene Zone. Kailan natin mapapanood? Hindi ko Wala pa alam doon. Pero every anong araw siya? Ano bang araw to? Every Saturday yata yun. Nakakatawa din yung tanong, may sinalihan ka po bang contest as a singer? Sabi ko po, hindi po ako singer. Ano ka? Sabi ko, tumatama lang po sa tono paminsan-minsan. Talaga naman, pag malaki ko na singer po talaga ako. Sabi ko, na-auto-tune po yung boses ko.
Wala na ako kasi dun eh. Yung, alam mo yung dati, parang, syempre, di ba, parang nandun. Hindi. Nandun ka sa part na, okay, pwede na ako maging ako. Oo. Pero, dude, tandaan mo, naalala mo nung nag-explain ka ng kasama mo kami kabisyo, dude, lumabas doon yung pagiging performer mo, yung parang nag-guesting ka. Kasi, ganito. Wala lang ngayon, di ba, nandun talaga. Tatawa na lang ako sa baba ko, ano-ano na lang sinasagot ko. Love radio announcement. Kung ano. 11, duda, 11. Kuya Driver, lakasan mo na po ang iyong radyo ngayon, lalo na po kapag nakatutok ka sa 90.7 Love Radio at nakaregister ka sa Love Knows No Boundaries dahil mamimigay kami ng 1,500 pesos. Handog po ito ng ACS Charm Fabcon Purple Eternity. Kaya hindi na po namin papatagalin pa mga kabisyo. Ang maswerteng mag-uwi po ng 1,500 pesos ngayong gabi na to ay isa pong Grab driver na may plate number na NIM 4958. Ulitin ko lang po May plate number na NIM 4958. Isa po siyang Grab driver na nagngangalang Noel Estrada. Noel Estrada. Yun. Fairness naman kay Noel Estrada. Bakit ka tumatawa sa pangalang Noel Estrada? May naalala ka? Wala. Namamasada pa pala siya. Kala ko ba na ano to? Na ano? Ewan ko. Hindi, congratulations po. Congratulations po kay Noel Estrada. Isang Grab driver na may plate number na NIM 4958. Ayan Noel Estrada. Gusto kang mabigyan ni Titan Jello ng personal ng 1,500 pesos. Kaya kung kakayanin mo na makapunta ka agad dito sa himpilan ng Love Radio, pumunta ka na. At nang sa gayon, kami po mismo ang mag-aabot sa iyo ng 1,500 pesos. Tapos ang gagawin sa iyo ni Titan Jello, yayakapin ka niya. Yan. Kasi nag-text daw kay Charm. Ano? Hindi daw makakapunta. Ay, hindi makakapunta. Busy. Busy dahil? Nakakulong sa bahay ngayon. Nakakulong sa bahay. Yan, nabamahinga. Okay lang mamahinga, wag lang tuluyang mamahinga. Okay lang pala magpahinga, wag lang tuluyang mamahinga. Yan. So Noel Estrada, punta ka na sa Love Radio o di kaya naman claim mo na lang yung prize mo sa Love Radio. At sa mga kabisyo natin out there na hindi mang pinalad matawag ang pangalan ngayong araw na ito, wag kang mag-alala kasi araw-araw nagpapamigay kami dito ng 1,500 pesos hatid sa atin ng ACS Charm Popcorn Purple Eternity. Kami po ay magbabalik kasama pa rin si DJ Rakitera, DJ Titan Jello. at kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Gol na gol Nagpa-practice ng gabi yan Di ba, binubuong araw yun na rin yung sarili niya talaga sa 90.7 Love Radio. Baka talaga, Col. Night-night ka. Ikaw Pa-practice ka ba, Col? Kape tayo bukas. Ibang babae, iba't ibang conversations. Ay, nako ka. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Files Rocky's Secret Files. with Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Mga kabisyo, sa unang bahagi ng Secret Files ni M, nasaksihan natin ang kwento ng isang single mom na dumaan sa mga pagsubok ng buhay at pag-ibig. Mula sa paglayo sa asawang hindi na niya kinaya dahil sa bisyo at kawalan ng responsibilidad, hanggang sa muling pagbabalik ng kanyang first love
na minsang naging laman ng kanyang puso sa loob ng maraming taon. Pero kabisyo, totoo nga bang sapat ang pagmamahal para maitama ang lahat ng pagkukulang? O may mga pagkakataon talagang kahit mahal ninyo ang isa't isa, hindi pa rin kayo pwede magkatuluyan dahil hindi kayo itinadhana. Napakinggan din natin kanina mga kabisyo nang muling masaktan si M at tuluyang tanggapin na hindi sila para sa isa't isa. Dumating naman ang isang tao na naging sandalan niya sa panahong siya'y sugatan at nag-iisa. Isang lalaking marunong makinig, marunong umalalay. Ngunit, meron itong sabit. Kabisyo, ano nga ba ang gagawin mo? Kung ang taong nagbibigay sa iyo ng saya ay taong hindi naman talaga pwede para sa iyo. Sabi nga daw mga kabisyo, minsan ang pinakamapanganib na relasyon ay hindi nagsisimula sa mahal kita, kundi sa nandito lang ako para sa iyo. At habang tumatagal, ang mga simpleng kwentuhan ay nauwi na daw sa mas malalim na damdamin. Pero saan nga ba hahantong ang isang pag-ibig na nagsimula sa lihim? Ang tanong kabisyo, may patutunguhan nga ba ito? O isa lamang itong pagkakamaling mag-iiwan ng mas malalim na sugat? Ano kaya ang mga susunod na mangyayari kina M at VJ? May pag-asa nga bang maging tama ang isang relasyong nagsimula sa mali? Abangan natin ang susunod na magaganap sa pangalawang bahagi ng Secret Files. Nagkikita kami ni VJ ng patago para lang mag-sex. Oo, maling-mali ako. Oo, ang tanga-tanga ko. Kahit na may nangyayari sa amin, hindi namin pinag-uusapan kung ano ba ang meron kami o kung ano kami. Hanggang sa year 2021. Bumalik na ako sa trabaho. Umalis ako sa probinsya namin at hindi ako nagpaalam sa kanya. Pero hindi pa rin naputol ang communication namin ni VJ. Lagi siyang tumatawag, nangungumusta. At para mapigilan ko na ang sarili ko sa nararamdaman ko kay VJ, nagdesisyon ako na mag-entertain ng manliligaw. Itago natin siya sa pangalang N. Sinagot ko siya. Pinutol ko ang komunikasyon namin ni VJ. Binlock ko siya sa lahat ng social media accounts ko at kahit sa phone number. Okay naman kami ni N. Nag-live-in kami. Pero unti-unting naging malabo ang relasyon namin dahil sa pagseselos niya nang wala sa lugar. Lahat pinagseselosan, pati mga katrabaho ko. Nagbubukas ng cellphone ko. At magugulat na lang ako na may mga nakablock na sa account ko. Hindi na healthy para sa akin ang ganong klaseng relasyon. Then year 2023.
Nagdesisyon akong bumalik sa probinsya para naman mag-apply pa ibang bansa. That time, naghihintay na lang ako ng medical examination sa ina-applyan ko pa ibang bansa. Break na kami ni N. At ang hindi ko inaasahan, after naming maghiwalay, ay delayed ako. Nabuntis ako sa pangalawa kong anak. Ang tatay ay si N. Sinabi ko sa kanya ang balita. At dahil buntis ako, nagkabalikan kami. Year 2024. Nasa trabaho ako noon. Shock na shock ako. Dahil sa hindi inaasahang pagkakataon. Nakita ko si VJ. Kapapanganak ko lang noon. Nung magkita kami at magtama ang mga mata namin, wala kaming reaksyon. Yep. Nagulat ako, oo. Pero hindi ko pinakita sa kanya yung tunay kong emosyon. Hindi naman niya syempre alam na nakauwi na pala ako. Yung team niya, laging nag-iikot sa workplace ko. Isa, yung lugar namin, sa base nila, na iniikutan nila. At kahit na nagkikita kami, never naming napag-usapan ang tungkol sa nakaraan namin. Matipid ang usapan namin. Hanggang kumustahan lang. At never ding nagkaroon ng follow-up communication sa social media. Then year 2025. Akala ko, nung magkaanak kami ni N, magiging okay na ang relasyon namin. Dahil may assurance na siya sa akin. May anak na kami. Pero naghiwalay na naman kami. Yes, DJ Rocky at DJ Jello. Naghiwalay na naman kami ni N. Dahil hindi siya nagbago. Seloso pa rin siya at nakakasakal. Sobrang sakit na rin niyang magsalita. At dahil doon, alam ko nang ikakasira yon ng mental health ko. Kaya itinigil ko na. Hindi nagtagal, nagkaroon kami uli ng communication ni VJ. That time, ikinuwento ko sa kanya na failed na naman ang relationship ko. Naging close kami ulit. Nagbibigay siya ng kape sa trabaho. Tumatambay siya sa opisina ko para magkape at makipagkwentuhan. Then dun na na-open up yung tungkol sa nangyayari sa amin dati. Nalaman ko na minahal pala niya ako. At sobra siyang nalungkot nung binlock ko siya. Nalaman ko rin na nagbalak pala siyang puntahan ako. Pero hindi na niya itinuloy dahil nabalitaan niya na may bago na akong karelasyon. Hanggang sa natugpuan na naman namin ang mga sarili namin na nanguhulog ang loob sa isa't isa. Palihim na naman kaming nagkikita
at paulit-ulit na may nangyayari sa amin. DJ Rocky at DJ Jello, ramdam ko ang pagmamahal at pag-aalaga niya sa akin. Then nag-decide na ako na ituloy ang pag-a-abroad. Sinuportahan niya ako. Sinuportahan niya ako financially. Kahit hindi ko hinihingi yun sa kanya. At masaya talaga ako. Kahit alam kong mali. Lagi niyang sinasabi sa akin na mahal niya ako. Hindi kabit ang tingin at turing niya sa akin. Kasi nirerespeto niya ako. May mga pagkakataon pang lumalabas kami, pero walang nangyayari sa amin. May mga time pa nga na nagpupunta kami ng simbahan para ipagdasal pa ang mga kasalanang nagagawa namin. May mga pag-uusap din kami tungkol sa sitwasyon namin. Napag-uusapan namin na hirap kaming itigil ang kung anumang meron sa amin dahil napamahal na kami sa isa't isa. Paano nga ba namin ititigil ang relasyong mali, pero dito kami lumiligaya? Alam naman niya na maling-mali. At wala namang rason kung tutuusin para magloko siya. Sa totoo lang, DJ Rocky at DJ Jello, ang ganda ng asawa ni VJ. Professional pa. At kung ikukumpara sa akin, wala ako. At sa pagpaparamdam naman ng pagmamahal at pag-aalaga ni VJ, damang-dama ko yun. Kaya nga nung nalaman niyang nag-a-apply ako pa ibang bansa, nalungkot na naman siya. Naisip niya na baka maulit na naman yung nangyari dati, na umalis ako at binlock ko siya. At baka may makilala akong iba. Pero sinabi ko na hindi ko yun gagawin dahil mahal ko siya. So eto na nga, 2026, nakaalis na ako. Nandito na ako ngayon sa ibang bansa. Hindi ko nasasabihin kung saan. Kahit na nandito na ako sa ibang bansa, tuloy pa rin ang communication namin. Namimiss niya raw ako. Ganun din naman ako sa kanya. Then one day, nag-post si VJ. Nag-post siya na buntis na naman ang asawa niya. Pagkakita ko ng post, nasaktan ako ng sobra. DJ Rocky at DJ Jello, alam ko wala akong karapatang masaktan. Dahil una pa lang, alam ko naman kung ano ang lugar ko sa buhay niya. And I think that is the end of our story. Hanggang dun lang siguro kami. At eto ko ngayon, nagmo-move on. Nasasaktan. Tanga na akong tanga kasi alam ko naman sa una pa lang, mali na. Wala Hindi talaga natin matuturuan ang puso. But I know, this is my wake-up call. Wake-up call to para itigil na kung ano man ang meron sa aming dalawa.
Kaya binlock ko siya uli. Pinutol ang communication namin. Nai-chat niya ako sa TikTok. Dami niya raw message sa akin. Pero hindi ko raw siya sinisin. At hindi na raw niya ako nakikita pa sa ibang accounts. Tinanong niya ako kung anong problema. So nag-reply ako. Anong rason para mag-usap pa uli tayo? Buntis ang asawa mo, 'di ba? Buntis siya uli. Mag-focus ka na lang sa pamilya mo. So maybe that's it for me. Nagpapakatatag na lang ako sa ibang bansa para sa future ng mga anak ko. May mga gusto pa ring manligaw sa akin ngayon, pero wala na akong ganang kumilala at magsimula uli ng panibagong relasyon. Ako muna. Sarili ko munang mamahalin ko at mga anak ko. Hanggang dito na lang po. Muli, ako si M. At ito, ang aking Secret Files. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!
tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo. Tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba naman kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, huwag ka tumingin. Hindi nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Oy, bear, huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan. Kaya na. Okay na, my turn. Okay. Okay. Chicken, chicken. To, pick. Oh. Here you go. Safe, safe. Safe. A few inches later. Ito na lang. Ito na una eh. Safe na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, Bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear? Huwag na ba magalit? Ano lasa daw ng gummy bear? Tamis. Sinusumpilan mo ko dito. Flashback. Saan ba naman kami, Bear, Bay? Saan pa naman tayo? Hindi mo maalat? Ha? Hindi mo maalat? Medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa bisyo. Hit mo na rin ang notification bell Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl. Kurt.
Earl and Kurt. So ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. And so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala din. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Mga kabisyo, mahirap ipilit ang isang relasyon na meron kayong taong natatapakan. May tao kayong nasasaktan at mahirap ipilit ang relasyon na hindi naman talaga kayo pwede maging masaya hanggang dulo. Dahil may tao kayong sinasaktan. Partner, nakakalungkot lang yung kwento natin ngayong gabi na to. Totoo. Nakakalungkot na nawasak na naman yung puso ng ating secret file sender na si Em. Pero sabi nga niya, dun sa kanyang secret file, alam naman niya na mali yung pinasok niya. Tama. At alam niya na wala siyang karapatang masaktan. Pero nasaktan siya. Mabuti na Sige, lumamo muna yan doon. Partner, mabuti na yung mabuti na yung naramdaman niya na nawasak siya, nasaktan siya, pero tama yung naging desisyon niya. Kesa naman yung nawasak siya, nasaktan siya. Dahil pinilit niya yung maling desisyon at yung kagustuhan niya na hindi naman pwedeng ipilit. Pero dude, alam mo, ito yung na-realize ko at napapansin ko sa mga nandun sa ganong klaseng sitwasyon. Parang kinakailangan nila na merong isang mangyaring matinding circumstance bago sila tuluyang magising. Parang kailangan may turning point. Laging dapat, mabuntis muna uli yung asawa niya para masaktan siya uli. Kasi kapag hindi siya nasaktan ng sobra-sobra, yung parang bang, kailangan sampalin, yung hindi literal na sampalin Kumbaga, kailangan maipakita o mapakita sa kanya ng hindi intensyon nung lalaki mismo na ang pinipili pa rin talaga ng lalaki yung asawa niya o yung partner niya over the kabit. Tama, sampalin siya ng katotohanan, no? Oo, kasi kung hindi nangyari na nakita niya na nag-post yung lalaki, na nabuntis uli yung asawa, feeling ko itutuloy niya pa yan. Tama. Feeling ko itutuloy niya yan. Yung tipong, hindi, okay naman mahal na mahal niya ako. Kumbaga, ang tumatakbo sa isip niya, hindi niya naman ipinararamdam sa akin na kabit ako Ang paramdam niya sa akin, parang number 1 ako. Pero dahil sa post na yon ni VJ, biglang dun nag-register bigla yung realidad na never kang magiging number 1.
Kasi kung number 1 ka, edi dapat ikaw na yung kasama ngayon. Tama. At yun yung dapat makita at sumampal talaga sa mga taong pumapayag na maging kabit sila. Kasi pagpayag pa rin yun, kabisyo eh. If you are in a situation na ikaw ay yung other woman, hindi pagkakataon ang nagdala sa'yo niyan. Isa yung desisyon na ginawa mo, na inalaw mo, na hinayaan mong mangyari sa sarili mo. Tama. Kaya kung alam mo, natalo ka na sa umpisa, at alam mong masasaktan ka rin lang naman sa bandang dulo, itigil mo na agad. Pero kung gusto mo na itry pa rin, subukan, dahil masaya ka naman, wala na kaming magagawa dun. Desisyon mo na yan. Pero maging handa ka sa magiging consequence o kahihinatnan ng iyong mga desisyon. Tama. Yun na mahirap eh. May mga tao kasi talaga na alam naman na nilang mali, alam naman na nilang masasaktan sila partner, pero gusto pa rin nilang subukan. Gusto pa rin nila ipasok yung sarili nila doon sa magulong relasyon. Katulad na lang ng caller mo kagabi. Diba? Na parang, alam mo yun, alam mo nang mali ni. Ayaw na sa'yo eh. Pipilit mo pa ba yung sarili mo? Hahayaan mo pa ba na mawalan ka na ng respeto sa sarili mo? Hahayaan mo pa ba na wala nang matira yung sarili mo at mahirapan ka muling makabangon kung pwede ka naman sa maagang panahon ay bumitaw na dahil alam mo naman na mali eh. Nasasayahan ka lang. Pero alam mo sa sarili mo na mali, pero pinipilit mo. Matigas siguro talaga ulo natin. Totoo yan. Tigas eh. Alam mo, napansin ko sa atin, kapag hindi nangyayari yung gusto natin, sobrang pinipilit natin na maging tama siya, na maging okay siya sa isip natin, kahit na mali naman talaga yung moral na yun eh, o yung mismong pag-iisip na yun eh. Parang pinipilit nating itama siya sa kukote natin eh, dun sa paningin natin, sa pakiramdam natin, kahit alam nating mali eh. Tama. And that is our own way to make ourselves feel better. Alam mo yung gusto natin na, masaya tayo dito sa ginagawa natin. Mali to eh, pero gusto kong paniwalain yung sarili ko na okay pa rin to, na masarap pa rin sa pakiramdam ko to. Nang sa gayon, hindi ako makonsensya na ginagawa ko to. May ganong parte tayo eh, ng katigasan ng ulo. Kaya yung katigasan ng ulo natin, yun din yung nagdadala sa atin sa pinaka masakit na pakiramdam sa buhay natin eh. Silipin din natin partner yung parte ng ambag ng isang lalaki dito sa kwento. Malaking factor sa isang babae na may lalaking shoulder to lean on. Iyon, totoo yan. Yung maraming mga pinapangako, pinaparamdam sa'yo, na tingin mo ikaw na yung number 1. Nabubulag eh. Totoo. Kaya mas lalong nagkakaroon ng lakas ng loob yung babae na ipaglaban yung mali dahil nga may lalaking nagbubulong o nagsasabi din sa kanya na hindi, mahal kita. Pinaglalaanan din kita ng oras. Alam na alam mo, no? Ayaw mo, tatapusin ko na rin yan. Wait lang, sana magkaroon ka ng tamang panahon na mapagbigyan mo ako. Ganun. Antay ka lang. Nabitawan mo na yung linyang yan? Hindi pa. Tinuturo ko lang sa kanila. Alam mo, iba talaga, no? Pag close to the heart, came from the experiences of Titangelo. Najarot lang with the rot. Pero alam mo, tama ka dun, dude. Sobrang tama ka dun sa mga ganong klaseng linyahan. And eto kapag ikaw ay pamilyadong tao na, kung lalaki ka, ito lang maipapayo ko siguro. Unsolicited to pero hear me out. Huwag kang sobrang bukas, lalong-lalo na sa opposite gender. Kasi kahit na sabihin mong wala kang intensyon, tama, napasukin yung ganong klaseng relasyon, meron yang minsan sa likod ng utak ng babae na parang, uy, pwede to At pwede na yun yung mag-trigger ng isang maling relasyon. Kaya nga sabi nila, 'di ba, prevention is better than cure. Kaya kapag pakiramdam mo, uy, nagiging vulnerable na ako dito sa isang pamilyadong lalaking to, pigilan mo na yung sarili mo.
ikaw mismo na family man, pigilan mo rin yung sarili mo. Bakit? Kasi doon nag-uumpisa ang temptasyon. Tama. Ang daming temptasyon sa paligid natin eh. Tama. Kailangan aware ka lang doon sa mga pagkakataon na posibleng mag-start. Alam mo, hindi naman nagsisimula ang mga maling relasyon doon sa tsuktsak chenes tuluang dugets agad eh. Tama. Hindi na nag-build sa ganun. It builded up na ganun na siya. O parang nag-build siya bigla ng ganun. Dahil nga sa mga maliliit na desisyon na nung pinagsama-sama mo, isang malaking destinasyon na pala siya. Kasi paano ka naman mapupunta sa kama kung hindi kayo araw-araw din nag-usap? 'Di ba? Kung hindi mo desisyon na magkape kayo palagi. Na kung hindi mo desisyon na mag-open up sa kanya palagi. Dapat na dodraw mo pa rin yung boundary mo eh, as a family man eh. At ikaw, kapag alam mo may asawa, you draw the line din, yung boundary. Na, ay, hanggang dito ko lang siya. Oo, alam ko dapat yung, namin, yung boundaries na meron kami. So, family guy, pakaisipin mo maigi na ang isang malaking pagkakamali nagsisimula sa mga maliliit na temptasyon na hindi mo namamalayan na hulog ka na pala sa isang trap. Tama. Kaya pigilan mo yung sarili mo. Protektahan mo kung ano yung inyo. Bakit natatawa ka, Titangelo? Hindi, maganda yung topic natin ngayon eh. Maraming mga tao na hindi pa nagkakamali at malay mo, papasok pa lang sila doon sa sitwasyon na yon. At least, sa ganitong kwentuhan, sa ganitong topic, makita mo na na kapag pumasok ka pala sa ganitong relasyon, mali na. Huwag mo nang gawin. Kabahan ka na. Kabahan ka na, tama. Matakot ka na kapag nararamdaman mo, araw-araw na kami nakikita nito, pamilyado ako. Tapos biglang nagkakape na kami, na kaming dalawa lang. Tapos hello, Uncle Dagol. Titangelo, Uncle Dagol, pamilyado tayo. Si Uncle Dagol. Kaya pala, tahimik ka, Titangelo, habang sinasabi ko ang lahat ng to. Anong relasyon ninyo ni Uncle Dagol? Wala. Pag ganun, lalo na sa mga mag-opposite sex. Oo. Pigilan mo yung sarili mo. You draw the line. Tama. Okay lang naman na magkaibigan kayo eh. Pero alam nyo pa rin yung boundary nyo at the end of the day. Kasi, dude, meron naman tayong mga kaibigan na napagsasabihan ng opposite sex natin eh. Diba? Katulad, ikaw, diba? Ako kay Titangelo, kay Kim Chino, kay Conyo Bicolano. Masasabihan ko sila na wait, dude, ito yung pinagdaraanan ko ngayon. Pero, meron lang ako mga certain topics na pinipili para maprotektahan kung ano yung meron ako sa pamilya ko at sa sarili ko. Tama. And ikaw, kabisyo na nakikinig ngayon, kung sakaling pamilyado ka, you protect your family. Tama. Eh kung wala kang intensyon na proteksyonan at gusto mo rin talagang kumana, dun lang mag-iiba yung usapan. Totoo yan. Kasi minsan nakakalimutan natin yung pamilya natin eh. Hindi, totoo yun ah. Aminado, ito, balik ta rin man natin ang mundo. Hindi sa nilalaglag ko ang mga kalalakihan, pero kapag nandun ka na kasi sa temptasyon, o nandun ka na sa mundo ng kasalanan, nakapasok ka bigla, naligaw ka ng pinto. Taray nung naligaw ka ng pinto, ha? Eh, hindi, anong kasalanan? May ganun talaga, naligaw ka ng pinto. Okay, madaming pinto pala, tapos iba yung nabuksan mo. Nabuksan mo yung kasalanan na pinto. Nandun lahat ng temptasyon. Nakakalimutan mo eh. Alam to ng mga nakakagawa ng kasalanan. So ano magsasalba sa inyo para hindi makagawa ng kasalanan? Sarili mo lang din eh. Sarili mo lang din. Minsan hindi mo kagad marirealize eh. Nandun ka sa parang moment mo na hindi, makakalusot ako dito. Hindi, ito muna. Magiging masaya muna ako. Wala muna akong iniisip. Hindi naman ako nakikita, hindi naman nila alam to. Basta ako magpo-provide muna ako, basta ganito, magbibigay ako, pero gagawa ako ng segue. May mga ganun, nakakalimutan talaga natin. Pero, at the end of the day, sino ba makakatalo doon? Sino ba makakakontrol sa sarili mo? Kundi sarili mo lang din. Kasi kung alam mo naman na hindi na rin nagiging maganda yung biyahe mo sa buhay mo, ibig sabihin, may mali ka kasing ginagawa.
Huwag mo isisi sa ibang tao yun. Huwag mo isisi sa kapalaran mo na malas ka, ganito. Hindi. Lahat po na nagiging kapalaran natin or nagiging nangyayari sa buhay natin, gawa po natin yan. Kaya kung tingin mo mabigat yung buhay mo ngayon, baka kasi may mga ginagawa kang mali din at nagpapabigat din sa buhay mo. Bitawan mo yun. Yun lang, kabisyo. Binder than that. Butiin namin mo! Butiin namin mo. Alam mo, natawa talaga ako dun sa driver na nag-claim ng love knows no boundaries dito na minsan. Eto, ulit-ulitin ko to. Sabi niya dito, uy, nandito yung kakampi ko, tapos tinuro si Titan Jello. So, ibig sabihin, lahat ng mga makakasalanan. Kampi kay Titan Jello. Totoo lang eh. Diba? Alam nila yun. Tumatagusto ngayon sa sarili nila. Alam nila yun bilang isang lalaki na nakakalimot talaga. Ano mang bisyo, hindi man babae usapan, diba? Ano mang bisyo, nakakalimot talaga. Pero tatandaan mo, walang ibang makakatulong sa'yo kundi sarili mo. So meaning, kahit nasa motor nila yung nanay ng mga anak nila, tsaka yung anak nila, yung picture nakadikit pa doon. Oo. Makakalimutan pa rin nila. Oo, kahit i-wallpaper mo pa sa cellphone, kaya makagawa ng mali. Alam nila yan, alam nila yan. Ano yung nagpapalit lang ng screensaver, gano'n? Pwede. Diba? Minsan nga, garapalan na eh. Oo, Hindi nagsasakay pa sa sasakyan. sakay talaga. Totoo yun. Papapunta pa sa bahay. Yes. Totoo yan. Totoo yan, partner. Kumbaga, nakakalimot talaga. Pero ikaw, kabisyo, kung ikaw nandito ka sa pangyayari o posisyon ng buhay mo ngayon na nalilito ka at nakakalimot ka para sa pamilya mo, naway magkaroon ka ng ng maliwanag na pag-iisip, di ba? Yes, tama. At para naman sa mga katulad ni M na nagmo-move on, yan. Tama yan, piliin niyo yung sarili ninyo. Tama. Mahalin niyo ang sarili ninyo at mahalin niyo yung mga anak ninyo. Mag-focus kayo dun sa pagpapalago ng sarili ninyo at ng mga anak ninyo. Tama. Kasi kapag mahal mo sarili mo, alam mo kung ano yung klase ng pagmamahal at tao na deserve mo. Tama. Anyway, sa mga kabisyo natin out there na gusto mag-share ng kanilang secrets, share to us sa raketera@gmail.com. Kami po yung magbabalik para sa programang Top Secrets. Kasama mo ang Basa Princess DJ Raketera. At kasama nyo rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At kayo yung nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailan pa ba kayo memorize yan? Basic. This is M's Secret File. Metro's #1 Love Radio. Basic! Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Mabuhay ka. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda.
Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3. Talaga 3 lang. Wala, sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumpin. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag-start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso, of course, maraming salamat. Sa lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talagang ano
Malamang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kimchi Chino! Upa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2. how do you define bullying? Huwag patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. So, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No, at saka bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Grabe yung love triangle! Grabe na love triangle. Sorry, kailan po ulit? April 24? Kasi we have to be completed. Marachino. 24? Always ko naman kayo pinapray. Marachino. Meron siyang Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Bye, lahat na lang bye. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung kick-off natin. Nasabi mo na. Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman! Na naman. Ano siya sinabi? Na naman! Hindi doon. Parang...
Ano ba sinabi niya? Ano naman? Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may Wala. Mara. Kami. Kami yung ngumiti. Napaka ano. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para namang Kara lagi joke. Tatawanan. Mara. Sorry pero not to compare Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi, ano lang, hindi ikaw itinatawa niya, dude, hindi. Hindi kasi, dude, never. Muna naman, ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Alam, nakakatawa sa sinabi ko, dude. Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang ataking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano lang nangyayari? Parang sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying, part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba tayo? Sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of Ako, bullying. kasi this is my personality. That's your personality and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all ganging upon you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo ano lang ako dun sa caring side, lalo na kay Conyo Bicolano, kasi I've heard a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rakitera at saka ni Tight Angela. How sure? Bakit siya maninira? May live? nagsend ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong with that? Mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the, problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka, yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng madaling Hindi, araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-uusapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. now that's bullying. Kasi gusto Hindi mo doon ng validation sumusobra eh. Broski. Alam mo, ngayon lang kita nakita na galit. Hindi ma'am eh. Oo, Kasi oo. sumusobra na. Hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I've always been... Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Di sana kinonfront mo na lang or hoy, ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi that. kita kailangan reklamo sa Because HR. it's not too like, much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. Kanino No, I don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din Kasi naman ako mama, if may mali po Okay po talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka, bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yun nireklamo ko No, you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo. Paano deserve? That's So ano ba, because akala ko ba ako na yun. pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo family. So we have differences obviously. And eventually what we're really doing is we want to protect this pack. Yun lang naman siya.
Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko din kasi may ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle yun. Kasi, Sinasabi niya sa akin yun. ayoko ngang isipin mo na, ito na naman si mamata niya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Eh, bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa. Ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa? Like, hindi ba tayo pwede magkaroon Oh my ng God. personal O, sige, conversation? ikaw na. So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priority. ito na nga! Ito na, maghintay ka! It's a prank! I am so sorry, guys! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry, everyone! I am so sorry! Sorry po! Sorry! Pero totoo lang sinabi ko. Hindi ko rin Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang mawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pala magano. Kasi si Jeremy pa ng pindot dito eh. Nakakainis. Sorry po! Protective ako kay Broski kasi may ganun si Broski. Kaya sumasagot ako. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba. i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige. Isang
skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Ah! Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko pabarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Balukod! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. That, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha?
Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa ba? Uy!
Ano ba yan, Jasmine? Ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yun? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Ay! Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Legit to! Malaki. Gagi laki! Ay, mamag. Huwag naman ganyan. Oh, no! Wala! Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta, ma'am, may something. Hi guys! Tanya Chinita here and welcome na naman sa aking mga pinagagagawa sa buhay na pampasaya ng mga lalaki. So eto na nga, tutuparin ko ang kanilang mga pangarap. Ang gagawin ko ay ipapakapa ko ang... Alam niyo na kung ano ipapakapa, pero tatakpan natin yan para alam niyo gusto ng mga lalaki ganun yung mga inubaran muna. Eto na! Sige, di ba ito yung gusto niyo mga lalaki? Yung may thrill, yung may fantasy kayo, yung hindi nyo nakikita yung hinahawakan. Tama? Pwede. Mali. Oh, tama. Correct. Mas gusto nyo yung hinuhubaran kaysa sa hubaran. Tama. Tama. Dahil dyan, bibigyan kita ng shot. Tapos, go. Ganun lang. Oh, yeah. Okay. Ayan. Pailalim. Pataas Ano nararamdaman mo? Ang sakit! Huwag naman ganun kurot! Totoo ba? Huwag mong kurotin masyado. Ba't mo kasi kinurot? Ganun ka ba? Nangungurot ka ba? Hindi, isakto lang. Okay. Ayan. Isa pa. Confirm ba? Malambot. Uy, sana all. May sugat ka ba doon? Ano yun? Hindi, Totoo ba yun? nakakagat lang kasi. Totoo. Ano gusto mo? Hubad na o hinuhubaran? Hinuhubaran. Hinuhubaran. Gusto mo may thrill, may fantasy kayo? Okay. Di ba gusto nyo to? O, pass mo yung dalawang kamay mo. I-feel mo ha. Gusto ko i-feel mo lang yung moment. Yung dalawa lang. Legit to! Oo naman. Oo! Wag agad. Grabe naman dumakma. Ganyan. Hawak. Ganyan. Ay, yung magawa din sa'yo. Yay! Ganyan. Pinakamasarap ka humawak sa lahat. May CCTV pa sa taas. Aray ko. Wala. Yung kaliwa, lamasin mo yung... Wala. Ano? Legit to! Malaki. Gagi laki! Ang Wala. galing ni Joshua. Sanay na sanay. Gagi! Ano mula na mo?
Ang laki! Ano na feel mo? Describe mo. Malaki. Malambot. Anong favorite part mo? Yung yung exciting part. Dahil suki kita, ikaw ay may chance na salatin ang Sierra Madre ko. Huh? Kailangan mo lang ipasok yung kamay mo. Dalawa ba? Hindi, dalawa? Sige lang. Dalawang kamay. Pasok mo sa gilid. Baka, baka ma-child abuse ako dito. Child ba? Baka makasuhan ako dito ng bawsi mo. Wala tulog yung attorney. Pasok Ano mo ba? ang kapay mo. Pataas ah. Pataas ah. Sarap. Sarap. Ano ba nahanap ko dito? Ano ba yung Ay, huwag naman ganyan, ma'am. Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta, ma'am, may something. Ikaw, ano gusto mo? Hubad na o hubarin? Ang galing. Ewan ko, ikaw bahala. Siyempre, ba rin? Hubarin. Sige, gawin mo. Para Game. sa akin ka. May hubarin ka dyan ah. Kapain mo lang na. Bakit sa gitna? Bakit mo inaakal gitna? Wala ko sa gitna. Pataas, pataas. Iangat, lamasin mo. Hindi totoo yan. Anong na-feel mo? Oo, gilid lang nawa ako. Gentleman ka naman, kumbaga. Sabi mo nga, essentials, fear of God. May fear of God ka. Sige, dahil dyan may chance kang salatin ang Sierra Madre ko. Okay, pasok mo yung dalawa mo. Dito lang. Tapos, turang kita. First time mo ba to? Opo. Ayan, maganda to kasi magiging stepping stones mo to and practice na din. On the job training, kumbaga. Dalawang kamay, tapos dahan-dahan lang ah. Tapos sasabihin ko kung dadakmain mo na. Sabi mo first time, ba't sanay? Ano gusto mo, hubad na o inubaran? Nakubad naman. Nakahubad. Gusto ko yung ready siya. Yung kahapon niya pa alam yung tanong, yun ang gusto ko. Gusto niyo yung hubad na. Yes, ma'am. Bakit tamad ka manggubad? Hindi, ma'am. Mas maganda kasi pag naubad. Ay, nanginit na panahon ngayon. What? Bro, what are you talking about, man? Okay, sige. Ako, gusto mo ba maka-experience na? Kasi may ako eh. Gusto mo manggubad? sana all. Depende, ma'am. Hindi, sige. Pasok mo lang yung dalawang kamay. Dahan-dahan na, kasi nakikiliti ako. Dahan-dahan lang. Oh, manyak mo itsura niyo. Pasok mo lang dalawang kamay. Sagarin mo. Ayan. Ano kakapa mo? Ano kapa mo? Malambot. Malambot, ma'am. Pataas. Ano mo yung... Yan! Sanay na sanay. Oh, sarap! Hindi bakla. Parang birthday. Parang birthday yung ngayon, ma'am. Oo, yan. Ano ba? Ay, lamasin mo yung kaliwa. Ba't sanay ka, Mark? Wala, ma'am. Parang ano na siya. Lagi mo Daily ginagawa. routine ko na siya. Daily routine. So, ganun ako sa'yo. Ay, nanimay kayo. Hayop, animal day route si bakala. At yun na nga po natatapos ang salatin mo ang Sierra Madre ko. Ilang Sierra Madre na ang nasalat mo, Mark? Actually, sa ngayon, isa pa lang. Isa pa lang sa araw na to. Ngayon, sa araw na to. Okay, sige, magbabay ka na. Sabi mo, thank you for watching. Thank you for watching. At syempre sa mga kabisyo natin, para makapanood pa kayo ng maraming videos katulad nito Kamangkamanyakan, i-follow nyo na kami sa at mag-subscribe ka na sa YouTube channel namin, Love Radio Manila. See you soon! Ano ba dapat ang mga strokes? Siguro, Pataas, depende. pababa? Paano? Paikot? Depende sa flow. Sa kamay, i-demo mo, ganyan. Pero siguro mas maganda galing sa baba. Tapos? Pataas. Many ni. May stroke. step May and stroke stroke. niya. Oo. Depende sa paglango yan. Depende sa baba ng tubig. Paano pag maliit? Paano i-stroke yun? Ay, kailangan niya man. Diretso agad sa ibabaw yan. Sa balikat mismo agad yan. Kasi yan. Alam mo, ako'y nahihiya.
Thank you, Mar. Sige, magtrabaho ka na dyan. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, Kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo, baka kasal lang ko po. Delikado yan. Yakapin ko, o sige. Halika, yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Anong lugar ba to, kuya? Vito Cruz. O, dito sa may Vito Cruz. Oo. Eh, ma, wag mo na nga akong irito dun sa ano, sa APAM. May jowa na nga ako eh. Kasama ko nga ngayon eh. Anong pangalan mo? Anong pangalan ka? Randy? Francis. Francis pangalan. Oo. Masipag to. Grabe ka naman. Eh, kahit payat to, kaya naman ito ako buhatin. Diba? Diba, Francis? Oo. Kausapin mo nga si mama ko. Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Dali. Hello po. Sabi mo lang mahal ko po. O si Tanya. Mahal ko po si Tanya. Sabi mo handa mo ko ipaglaban. Paglalabang ka to, te. Oh, narinig mo. Sabihin nyo payatot, hindi ito payatot.
Kaya ko buhatin ito, no? Diba? Opo. Oo, kaya. Basta wag mo na akong reto sa iba, ma. Kaya mo daw ba akong buhayin? Oo. Ha? Oo. Pauwi ka sa camera. Correct. Ano po ito, kuya, na lugar? Ma'am, P.O. Campo. B.O. Campo. Vito Cruz. Oo, sa may Oo nga, ma. Wag mo na akong ireto sa iba. Pa ba ako rireto sa iba? Oo, may jowa na ako ngayon. Ang kulit naman. May jowa na ako. Oo, kasama ko nga ngayon eh. SG siya. Oo. O, ano naman? Hindi to payat, no? Kayang-kaya ko buhatin ito. Di ba? Kaya mo ko buhatin. Ano pangalan mo? Arnel, ma'am, Arnel. Oo, si Arnel kaya. Oo, ilalaban ako nito ng putukan sa basilan. Di ba, Arnel? Di ba mahal mo ako, Arnel? Sabi mo nga sa mama ko, nasa ibang bansa ito eh. Sabi mo, opo, mama. Opo. Mahal mo ba ako? Sabi mo, lakasan mo daw. Opo. Oh, narinig mo na, ma. Grabe ka, mapanghusga ka. Arnel! Arnel, babay ka na kay mama. Halika na. Kaway ka sa camera. Teka lang, tumigil ako. Oo, dito muna ako sa lilim. Ang init eh, kasi kanina mo pa ako kinukulit. Eh sana kanina mo pa sinabi. Dito na ako sa may sa may Lasal. Hindi ako natatakot sa kanya. Grabe ka talaga. Ma, wag mo na akong ireto sa iba, ma. May boyfriend na nga ako, ma. Oo, kasama ko nga siya ngayon eh. May motor siya, ma. Hindi ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Dane, ma'am. Ha? Dane. Dane. Dane? Dane ang pangalan niya, hindi siya payat. Motor mo ba yan? Ano? PCH na po din, ma'am. Oo, may motor to, pero dito payat. Kaya nga ako nito buhatin eh, di ba? Dane? Yes, ma'am. Mahal ako nito, ma. Tsaka mabubuhay ako nito. Di ba handa mo akong buhayin, Dane? Sabihin mo kay mama nga. Opo. Opo, ma. Sabi mo. Opo. Sabi niyo mo, mahal ko si Tanya. Mahal ko si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Grabe ka, naiyak na ako sa'yo eh. Hindi ba mahal mo ako? Sabi mo kay mama. Opo, ma'am. Umuwi ka na dito, ma, para mapatunayan mo, ma. Sige, ma, babay na. Kaway ka sa camera. Thank you, Day. Sorry. Grabe ka naman, ma! Andito ako. Oo, sa may Lasal. Huwag mo na ako reto sa afam. May boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Hindi siya payat. Okay lang, katamtaman. Kaya kong ibalibag. Hello? Hindi, nagsusuklay naman to. Grabe ka naman. Ma, anong pangalan mo, kuya? Anong pangalan mo? Dali. 30 po. 30. 30. Mahal ako ni 30 kahit mas bata siya. Ilan taon na ba, 30? 22 po. 22 pwede na ito, ma. Anong parang anak ko? Hindi. Grabe ka naman, ma. Mahal ako ni 30. 30, di ba handa mo akong buhayin? Kahit 22 ka pa lang. Sabi mo kay mama, opo, ma. Yes po. Sabi mo, mahal na mahal mo si Tanya. Dali, sabi mo. Sabi mo lang, dali. Mahal ko po si Tanya ka mo. Mahal ko po si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Hindi. Hindi payat. Okay lang. Sakto. Opo, ma. Yakapin ko. O, sige.
Yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Ipakita mo daw kay mama naman. Oo, ayan, nagmamahalan kami. Kaway ka sa camera. Kaway ka, 30. Hello? Andito ako sa may Kuya, tough to, diba? Andito sa may puno. Oo, malapit sa may Lasal. Grabe ka naman, ma. Tapat ka mo, tapat. Tapat po. Huwag mo na ako reto sa iba. Kasi may boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Oo, kasama ko siya. Hindi siya maliit. Sakto lang. Hindi siya kulot. Grabe ka naman. Kuya, nag-aangkas ka ba? Saan ka ba? May lang ako. May inaantay lang siya, pero hindi siya tambay. Grabe ka naman. Joshua, pangalan mo, di ba? Sabi mo, Joshua, mahal mo ko. Sabi mo sa mama ko, mahal ko si Tanya. Dali. Sabi mo. Sabi mo na, mahal ko siya. Dali lang. Dali. Delikado yan. Ma, hindi. Nahihiya lang siya sa'yo, ma. Sabi mo lang, mahal ko si Tanya. Sabi mo. Sige na. Hindi ako kita ni mama eh. Sige na, kuya. Sige na. Ayaw mo, kumayaway ka sa camera. Kawai, from Love Radio po. Kuya, CCP to, di ba? CCP. Oo, sa CCP. Dito ko, kay kuya ha. Oo. Grabe ka naman. Huwag niyo na ba akong reto sa iba, ma? May boyfriend na nga ako. Kasama ko siya ngayon nga eh. Si mama. Ang pangalan mo, kuya? Bonjing ko. Bonjing eh. Ano ka kung Bonjing pangalan niya? Okay lang yun. Hindi, ganito yung mga bet ko. Yung mga 45. Ilan taon alam ako? Oo, 60 na to pero parang 45 oh. Mahal ba ako nito, ma? Ma, kaya akong buhay nito. Di ba, Bonjing? Sabi mo nga si mama, sabi mo, mahal na mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo. Oo. Nakahal po ako kaya nabibay ako eh. Mahal ko yung anak niyo, pakakasalan ko po ako. Pakakasalan ko po yung anak niyo kahit sa simbahan. Narinig mo, ma? Ha? Narinig mo? Mahal na mahal ko si Bonjing. Di ba, Bonjing? Mahal mo din ako. Mahal na mahal po. O, mapag-uwi mo dito, makikilala mo si Bonjing. Opo. Di ba wala ka namang may asawa ka ba sa dati? Wala, sige. Dati pa yun. Past is past, never discuss. Opo. Love you, ma. Opo. Ay, paglalaban ako ni Bonjing. O, yakapin mo daw ako, Bonjing. Oo. Tingin ka sa camera. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan pa naman kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, huwag ka tumingin. Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Oy, bear, huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan. Kaya na. Okay na, ako na. My turn. Okay. Okay. To, pick. Oh. Okay na ako. There you go. Hindi. Safe. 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 A few inches later. Ito na lang. Ito na una eh. Safe na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, Bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear? Huwag na ba magalit? Anong lasa daw ng gummy bear? Tamis. Sinusumpinan mo ko dito. Flashback. Saan pa naman kami, Bear, Bay? Saan pa naman tayo? Hindi mo maalat? Ha? Hindi mo maalat? Medyo may pulbo.
Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming salamat. Sa lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. And so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Ikaw, Kurt. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chip Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 Illegal. lang. Wala sir. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? The next question. Single ka? Course, wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pumunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron na ba
pala, wala naman tinatago. So ilang taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Daw, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolong. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga ano bang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kimchi Chino! Opa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo.
Secret Files. Your story they never knew existed. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2? How do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. So, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No. At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Grabe yung love triangle! Mara! Grabe na love triangle! Sorry, kailan po ulit? April 24? Kasi we have to be complete. Marachino. 24? Always ko naman kayo pinapray. Marachino. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Bye, lahat na lang, bye. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung kick-off natin. Nasabi mo na. Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman. Na naman. Ano siya sinabi? Na naman. Hindi doon, parang... Ano ba sinabi niya? Na naman. Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may lang. Wala. Mara. Kami. It's Kami okay, yung it's not offensive. Napaka Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para Hindi namang... pwede sa... Akara lagi joke. Tatawanan. Mara. Sorry pero not to compare Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin. Dude. Iba hindi, hindi ikaw itinatawa niya, dude, hindi. Hindi kasi, dude, Diyos ko na naman, ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Ano, nakakatawa sa sinabi ko, dude. Oh my God. Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang ataking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano nang nangyayari? Parang or sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba Yes. sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of Ako, bullying. kasi this is my personality. That's your personality and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all ganging upon you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo lang ako dun sa caring side, lalo na kay Conyo Bicolano, kasi I've heard a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rocky Terra at ni Tight Angela. How sure? Bakit siya maninira May live? nagsend ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong with that? Mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon
ng madaling araw? Sure ka? Yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng madaling Hindi, araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-uusapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. Exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. now that's bullying. Kasi gusto Hindi mo doon ng validation sumusobra eh. Broski, Oh my alam mo God. ngayon lang kita nakita na galit. Hindi ma'am Ikaw. eh. Kasi sumusobra na. I've been all, hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I've always been... Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Eh di sana kinonfront mo na lang or hoy ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi that. kita kailangan reklamo sa Because HR. it's not too like, much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag ka wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. No, I Kanino don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din Kasi ako. ako mama, if may mali po Okay pa talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you've Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yung nireklamo ko No, you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo eh. Paano deserve? That's So ano ba, because akala ko ba ako na yun. pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo family. So we have differences obviously. And eventually what we're really doing is we want to protect this pack. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung border. I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko din kasi may ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle yun. Kasi Sinasabi niya sa akin yun. ayoko ngang isipin mo na, ito na naman si mamata niya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Eh bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa? O like, hindi ba tayo pwede magkaroon Oh my ng God. personal O, sige, conversation? ikaw na. So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priorities. ito na nga, ito na, maghintay ka, it's a prank! I am so sorry, sorry. I am so sorry. I am so sorry. I am so sorry. I am so sorry, everyone. I am so sorry. Sorry po. Sorry. Pero totoo lang sinabi ko. Sorry na Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang nawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pa naman. Kasi si Jerry, pindot pa ng pindot dito eh. Nakakainis. Sorry po. Protective ako kay Broski kasi lagi ganun si Broski. Kaya sumasagot ako. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba. i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa.
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko lang. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go!
Sige, ma'am. Go. Sige. Ayan. Ayan, go. Ay! Bye-bye. Last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Subukan na. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Hindi sa muka, yan. Baluktot! Babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Bahala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang Secret Files. Rockies. Secret Files. Color. Baka
Sabihan mo lang kami kapag hindi alangan. Good evening, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Muli mga kabisyo, oras na po natin sa buong kapuluan. It's already 12:11 a.m. Kasama nyo pa rin po ang 90.7 Love Radio. At ito po ang aming programa. Top Secrets. Kasama niyo po si DJ Rakitera. At DJ Titan Jello. And welcome to the program Top Secrets. At meron na nga tayong top secret sharer na nasa kabilang linya. I-welcome na natin siya. Magandang gabi. Hello. Magandang gabi po. Good evening. Magandang gabi po. And alam mo, gusto talaga namin sana na ipasok yung caller namin ngayong gabi. Kaya lang nag-echo kami bigla. Parang siguro it's time for a very special performance. Ilabas na natin si Lil Vinci! Aray ko. Baka yun talaga yun. It's time for another surprise. Baka yun talaga yung top secret natin ngayong gabing to. Tayong dalawa na lang magsabihan ng top secret. Hindi. Nakakanta ka kasi may pang-echo tayo kanina eh. Diba? Pero mga kabisyo, paumanhin dahil syempre gusto namin kayo mabigyan ng magandang caller ngayon. Pero hindi namin alam kung technical difficulty ba to or spiritual difficulty. Oo, nagkakagulo eh. Hindi natin alam. Oo eh. Kanina pa namin sinusubukan actually na ayusin to. Actually kagabi, dude, meron din kami problemang ganito. Hindi ko alam, minumulto ba tayo? 'Di ba? Or parang meron bang may nagdarasal ba sa iba't ibang panig ng mundo na wag muna tayo tumanggap ng callers? Ganon. Ang dami pa naman nating caller ngayon na malulungkot. Totoo. Na gusto lang natin bigyan ng pagkakataon na makapagbahagi ng kanilang pinakatatagong sikreto ng sa gayon gumaan-gaan naman yung bigat ng nararamdaman nila kahit papaano. Tunay. So, kabisyo, kung sakaling hindi kami magsasucess na magkaroon ng okay na caller ngayon at maayos namin sana yung technical glitch namin dito, babalik kami. Pero kung hindi, aalayan na lang namin kayo ng mga magagandang kanta. Yan. So kasama nyo pa rin, DJ Rakitera. At kasama nyo pa rin po si DJ Titan Jello. At kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailan pa bang i-memorize yan? Basic. Handog po namin ang witin sa inyo by Ronnie Liang. Ngiti, mga kabisyo. Metro's #1 Love Radio. Basic!